panahon ng pagkakataon, may babalik bang kahapon? Natatandaan mo pa ba nang tayong dalawa'y unang magkita? Magandang gabi po sa ating mga giliw ng tagapakinig. Ako po ang inyong Papa Dudes. Welcome po dito sa isa na namang kwento ng buhay, pag-ibig at asa mula sa mga totoong taong mahal at masaktan. Dito sa True Teens Love Story. Natatandaan mo pa ba? Inukit kong puso sa punong mangga at ang inalay kong gumamela, magkahawak kamay sa dalampasigan, malayang tulad ng mga ibon, ang gunita ng ating kahapon. Ang mga puno't halaman ay kabiyak ng ating gunita. Sa paglipas ng panahon, bakit kailangan ding lumisan? Panapanahon ng pagkakataon. Ang tampok na kwento natin ngayong gabi ay tungkol sa isang lalaking binigay ang lahat, subalit sa huli ay umasa at nasaktan. Ano nga ba ang dahilan kung bakit kahit ibigay mo ang lahat at magpakabuti ka sa taong mahal mo, ay sa huli iiwan ka lang? Ano ba ang tutulak sa atin kung bakit minsan tayo ay umaasa? Tunghayan po natin ang isang napakaanting na kwento dito sa True Teens Love Stories. Ating tula at pangarap ngayon ay naglaho na. Saan nahanapin pa? Lumilipas ang panahon, kabiyak ng ating gunita. Ang mga puno't halaman, bakit kailangang lumisan? Panapanahon ng pagkakataon, may babalik bang kahapon? Lumilipas ang panahon, kabiyak ng ating gunita. Ang mga puno't halaman, bakit kailangang lumisan? Panapanahon ng pagkakataon, may babalik bang kahapon? Dear Papa Dudes, isang magandang gabi po sa iyo, sa lahat ng tagapakinig. Itago nyo na lang po ako sa pangalang Aldrin. Di katangkaran, di kagwapuhan, chinito, chubby, pang suplado, pero mabait. Madalas ang tawag sa akin ng mga kaibigan ko ay mamot, dahil lagi daw akong galit at nakasimangot. Well,
siguro ay talagang ganun. Dahil nasanay ako sa ganung setup. Laging seryoso. Madalas pa nga papadudes napapaaway ako sa mga kamag-aral ko at maging sa mga guro. Wala akong pakialam sa sasabihin ng iba. Basta alam ko, tama ako at ipaglalaban ko yun. Para sa iba, ay napakayabang kong tao. Pero para sa mga nakakilala sa akin, ay masasabing ako na siguro ang pinakamabait sa lahat. Seryoso lang naman kasi ako pag nasa loob ng classroom. Pero sa labas, ay happy-go-lucky din ako. Tulad din naman ng ibang estudyante sa high school, ay marunong din naman akong magmahal at magka-crush. First year high school ako, nung unang in love. Pero sa kasamang palad, ay nabasted lang ako. Pero hindi ako sumuko na magmahal at manligaw. Pero hindi ko yata talaga swerte ang makapasagot ng babae. Dahil hanggang umabot ako sa 4th year, ay iniisa. Wala akong napasagot ng matamis na oo. Lahat sila, hanggang kaibigan lang ang gusto. Please lang huwag kang magulat kung bigla akong magkalat.
Masakit at mapait ang katotohanan. Pero bokya ang love life ko. Hari ng sablay. Hari ng bastet. Yan ang bansag sa akin ng mga barkada ko. Madalas nga kinakantsawan nila ako. Dahil ko pa daw si Hanamichi Sakuragi ng Slam Dunk sa dami ng bastet. Sa dami at sakit ang pinagdaanan ko sa pag-ibig, ay minabuti ko na lang nakalimutan ng mga pag-ibig at mag-focus na lang sa CAT. At dahil sa determinasyon at pagtitiis, nakamit ko ang pinakamataas na posisyon ng organisasyon. Ako ang colonel ng batch namin. Dahil dito, mas lalo akong naging seryoso. Laging mukhang galit. At marahil, Papa Dudes, ito na rin ang dahilan kung bakit madami ang natatakot at nagagalit sa akin. Pero para sa akin, Papa Dudes, itrabaho lang ang lahat. Ginawa ko ang lahat upang maging kapaki-pakinabang ang pagiging colonel ko. At di naman ako nabigo. Madami akong nagawa para sa school at madami din akong naging kaibigan. At sa wakas, ay nagkaroon na din ako ng girlfriend. Si Abigail. Isa siya sa mga bumasted sa akin nung nasa third year pa lang ako. Maganda, matalino, mabait, at masasabing nasa kanya na ang lahat. Second year siya at third year ako nung magkakilala kami. At ngayong fourth year na ako at third year siya, ay sinagot niya na ako ng matamis niyang oo. Winter snow is falling down, children laughing all around, lights are turning on like a fairy tale come true. Sitting by the fire we made, you're the answer when I prayed I would find someone, and baby I found you. And all I want is to hold you forever, and all I need is you more every day. You saved my heart from being broken apart. You gave your love away, and I'm thankful every day for the gift. Watching as you softly sleep, what I'd give if I could keep just this moment. If only time stood still, but the colors fade away, and the years will make us gray. But baby, in my eyes, you'll still be beautiful. And all I want is to hold you forever. All I need is you more every day. You saved my heart from being broken apart, You gave your love away, and I'm thankful every day
masaya ako, Papa Dudes, dahil sa wakas ay may napasagot na din ako. May 23, 2010, ang araw na pinakahihintay ko. Ang araw na sa wakas may GF na ako. Pero sadyang epic fail yata talaga ang tadhana ng love life ko. At talagang malas ako pagdating sa love. Dahil kinabukasan, May 24, 2010, nakatanggap ako ng text message mula kay Abby. Break na daw kami. Dahil tutol ang kanyang mga magulang na mag-boyfriend siya. Masakit man sa akin, Papa Dudes. Ay inintindi ko na lang siya. Pero sobrang masakit sa pakiramdam. Parang napagtripan lang ako. First GF at first breakup in our very first date. Kung gaano kasaya naramdaman ko nung sinukot niya ako, ay siya din sakit ng break na kami. Di ko akalaing magagawa mo sa'kin ito, matapos ko maibigay ang lahat-lahat sa'yo. Iniwan mo ako, nag-iisa at nagdurugo. Kinabukasan kaya'y mabubuhay pa ako. Pakinggan mo ang aking awitin, naalay lamang sa'yo. Sinaktan mong aking damdamin, ngunit di mo na sana sinaktan ang puso ko. Sinaktan mo ang puso ko, sinaksak mo ng kutsilyo, binuhusan mo ng asido, binukpok ng martilyo. Sinaktan mo ang puso ko, ngayon ako'y naghihingalo, maubusan ako ng dugo. Sinaktan mo ang puso ko. Naaalala mo pa ba nung nagsasama pa tayo? Nilalagyan mo ng bubog ang palaman ng tinapay ko. Manunood ng sine, isang linggong naghintay sa'yo. Sabi mo, na-traffic ka lang, naniwala naman ako. Pakinggan mo ang aking awitin, inaalay lamang sa'yo. Sinaktan mong aking damdamin, ngunit di mo na sana sinaktan ang puso ko. Sinaktan mo ang puso ko, nilagyan mo ng tornilyo, sinunog mo ng posporo, hinampas mo ng tubo. Sinaktan mo ang puso ko, ngayon ako'y naghihingalo, maubusan ako ng dugo. Sinaktan mo ang puso ko. Di mo kagad sinabi sa'kin, di mo na ako gusto. Nakuha mo pa akong ipakagat sa aso nyo. Sinisiraan mo ko sa harap ng magulang mo.
alok ang sabi mo, kapatid ko. Pakinggan mo ang aking awitin, inaalay lamang sa'yo. Sinaktan mong aking damdamin, ngunit di mo na sana sinaktan ang puso ko. Sinaktan mo ang puso ko, kinaskas mo ng silbiyo, tinaktak ka ng Ajinomoto'y pinakain sa aso. Sinaktan mo ang puso ko, ngayon ako'y naghihingalo, mauubusan na ako ng dugo. Sinaktan mo ang puso ko. Sinaktan mo ang puso ko, tinampas ng jungle polo, pinanglinis mo ng banyo, dinikdik mo ng maso. Sinaktan mo ang puso ko, ngayon ako'y naghihingalo, mauubusan na ako ng dugo. Sinaktan mo ang puso ko. Sa nakakarinig nito, please na pakibalik ang puso ko. Lumipas ang ilang buwan ay nagkabalikan kami ni Abby. Pero matapos ng ilang linggo ay nagkahiwalay din kami for the same reason. Sa aking pag-isa at kalungkutan ay nakilala ko si Kathleen. Hindi siya tulad ni Abby na matalino at mabait. Pero kahit na ganoon ay mabilis kaming nagkamabutihan. MU kumbaga. Mabilis ang pangyayari sa amin, Kathleen. Mabilis na napamahal siya sa akin. Nanligaw ako sa kanya at pumayag naman siya. Pero totoo pala yung kasabihan, kapag hindi ukol ay hindi bubukol. Pinasted ako ni Kathleen sa kadahilanan ayaw niya umasa ako. Dahil aalis na daw siya papunta ng Amerika. Kinumbinsi ko siya na kaya ko siyang hintayin kapatuds. Pero ayaw niya talaga. Kaya eto na naman ako, bigo at nagdurugo. Broken-hearted na naman ng hari ng sablay. Pare ko, meron akong problema. Huwag mo sabihin na naman. In love ako sa isang kolehiyal na hindi ko maintindihan. Huwag na nating idaan sa maboteng usapan, lalo lang madaragdagan ang sakit ng ulo at ibil sa tiyan. Anong sarap kami naging magkaibigan, napuno ako ng pag-asa. Yun pala, hanggang doon lang ang kaya. Akala ko ay pwede pa. Masakit mang isipin, kailangang tanggapin kung kailan ka naging seryoso, saka kanya gagaguhin. Oh, Diyos ko, ano ba naman ito? Di ba tangina, nagmukha akong tanga, pinaasa niya lang ako.
hintay, ako ay nabuburat na. Pero minamahal ko siya, di biro. Ihel ako sa kanya, alam kong napapaduyan ka na sa mga sinasabi ko, pero sana naman ay maintindihan mo. O pare ko, meron ka ba maipapayo? Kung wala ay okay na, kailangan lang ay ang iyong pakikiramay. Andito ka ay ayos na, masakit mang isipin, kailangan tanggapin kung kailan ka naging seryoso sa kanya gagaguhin. Oh, Diyos ko, ano ba naman ito? Di ba tangina? Nagmukha akong tanga, pinaasa niya lang ako, lecheng pag-ibig ko. Diyos ko, ano ba naman ito? Di ba tangina? Nagmukha akong tanga, pinaasa niya lang ako, lecheng pag-ibig ko. Diyos ko, ano ba naman ito? Sobrang sakit ang naramdaman ko. Pero parang nasanay na ako sa sakit. Parang libangan ko na yata ang magmahal at masaktan. Kaya minabuti ko na lang ibuwas ang oras ko sa CAT at ang pagtingin ko kay Sherlyn. Barkada ko siya mula first year Papa Dudes. Pinasted niya din ako nung nasa second year kami. Paulit-ulit ako mabasted sa kanya. Pero ganun pa man, masaya na din ako. Dahil kahit ganun, ay magkaibigan kami. At malaki ang tiwala namin sa isa't isa. Oo, Papa Dudes. Mahal ko siya. Kaya ganoon na lamang ang sakit ang pakiramdam ko nung magka-BF siya, si JC. Kaibigan at co-officer namin sa CAT. Naging dahilan din ito, Papa Dudes, upang mapalayo ang loob ko sa organisasyon. Mas lalo akong naging mahigpit sa lahat, maging sa mga officers man o privates. Minsan nga, Papa Dudes, sa sobrang kahigpitan ay naparusahan ko ang mga classmates ko. Dahil sa halip na umattend sila ng pag-retreat, ay nagsitago sila sa classroom. At nung mahuli ko sila, ay pinag-form ko. Pinarusahan. Ang iba ay umiiyak sa takot. Isa na doon si Hazel, na nagtago at nakaligtas sa parusa. Nakita ko ang takot sa kanyang mga mata, Papa Dudes. Sa bawat itiyo mo siya, ay halos simatayin siya sa kaba. Nagtago at kinumpihan lang siya ng officer ko na si Chelo. Kaya hindi siya naparusahan. Squat, takok, at takbo ang parusa ko sa kanila. Exercise kumbaga. Ganun ako kahigpit sa pamumuno. Nagbago lang yon nang makilala ko si Shermaine. Bagong recruit na officer. At mabilis ako nga in love sa kanya.
sa akin, ako'y napakanta. Lintik na pag-ibig, parang kidlat. Puso kong tahimik na naghihintay, bigla mong ginulat. Lintik na pag-ibig, parang kidlat. Puso kong tahimik na naghihintay, bigla mong ginulat. Mga halik mo, mga lambing, inuulan mo sa'kin. Binabagyo, binabaha na ako ng iyong mga karinyo. Nananaginip pa ako ng gising, tinamaan ng magaling. Nadali mo ang puso ko ng iyong kidlat. Oh, lintik na pag-ibig, parang kidlat. Puso kong tahimik na naghihintay, bigla mong ginulat. Lintik na pag-ibig, parang kidlat. Puso kong tahimik na naghihintay, bigla mong ginulat. Nahalik mo, mga lambing, inuulan mo sa'kin. Binabagyo, binabaha na ako ng iyong mga karinyo. Nananaginip pa ako ng gising, ay tinamaan ng magaling. Nadali mo ang puso ko ng iyong kidlat. Lintik na pag-ibig, parang kidlat. Puso kong tahimik na naghihintay, bigla mong ginulat. Lintik na pag-ibig, parang kidlat. Ay, puso kong tahimik na naghihintay, bigla mong ginulat. Lintik, lintik, wow, wow, wow. Oh, parang kidlat. Maganda, matalino, mabait, matangos sa ilong, maputi, at kaaya-aya si Shermaine. Friendly din siya, kaya naging close at komportable kami sa isa't isa, Papa Dudes. Smile ang tawagan namin. Smile, dahil natuto akong umiti at hindi na ako laging nakasimangot ng dahil sa kanya. Madami kaming napag-uusapan, lalo na sa chat. Yung chat sa cellphone, lalo na pag galit siya sa manliligaw niya. Oo, may manliligaw siya, Papa Dudes. At mahal niya ito. Si RG, na barkada namin. Mahal ko na si Smile, pero hindi ako traidor, Papa Dudes. Sapat na sa akin yung masaya kami bilang magkaibigan. Pero masakit din pala pag yung taong gusto mo ay may mahal ng iba. Never kong sinabi kay Smile ang feelings ko para sa kanya. Sila lang ni RG nang malaman niya na mahal ko siya. Nabasa niya yung diary ko. Doon lahat nakasulat ang feelings ko. At gumawa pa ako ng form para sa kanya. Parang eksena sa pelikula ang mga sumunod ng pangyayari. Nakita ko siya na hawak ang diary ko. At di na ako nakapagsalita nang yakapin niya ako at mag-sorry siya. Alam ko na mahal niya si RG, Papa Dudes.
Kaya ang sabi ko na lang sa kanya, ay mahal kita. Pero mas magiging masaya ako kung mamahalin niyo ang isa't isa. Lagi lang ako nandito para sa inyo. Masakit sa pakiramdam. Pero alam kong ito ang mas makakabuti. Pero muli, ay sawi na naman ang puso ko mapagmahal. When I see your smile, tears roll down my face. I can't replace. And now that I'm strong, I have figured out how this world turns cold and it breaks through my soul. And I know I'll find deep inside me I can be the one. I will never let you fall. I'll stand up with you forever. I'll be there for you through it all, even if saving you sends me to heaven. It's okay. It's okay. It's okay. Seasons are changing and waves are crashing and stars are falling all for us. Days grow longer and nights grow shorter. I can show you I'll be the one. I will never let you fall. I'll stand up with you forever. I'll be there for you through it all, even if saving you sends me to heaven. 'Cause you're my true love, my whole heart. Please don't throw that away, 'cause I'm here for you. Please don't walk away, and please tell me you'll stay. Yeah, whoa, stay. Use me as you will, pull my strings just for a thrill. And I know I'll be okay, though my skies are turning gray. I will never let you fall. I'll stand up with you forever. I'll be there for you through it all, even if saving you sucks to heaven. I will never let you fall. I'll stand up with you forever. I'll be there for you through it all, even if saving you sucks to Suko na talaga ako sa pag-ibig, Papa Dudes. Lagi na lang sakit ang aking nararamdaman. Kaya nahumaling na lang ako sa paglalaro ng computer games. Hindi ko naman napabayaan ang pag-aaral ko. Yun nga lang, ay wala na ako sa top. Wala na din akong pake sa mga babae. Puro CAT at academics na lang ang inatupag ko. Ang buong akala ko nga, Papa Dudes, ay forever na akong hopeless romantic. Hanggang dumating ang isang araw, nagkaroon ng role-playing sa MAPE subject namin. At naging leading man ako.
si Hazel ang leading lady. Oo, si Hazel. Ang babaeng nanginginig sa takot. Napakamalas niya at ako ang nakapareha. Dahil alam ko, kinasusuklaman niya ako. Dahil sa lahat ng bagay ay di kami magkasundo. At lagi ko siyang tinatalo sa debate sa aming klase. Lagi pa siyang nagagalit dahil lagi akong late sa practice. Hindi ko inaasahan ang mga sumunod na pangyayari, Papa Dudes. Ang minsan ay magka-text kami at nagsabi ng sekreto sa isa't isa. Naging magaan na ang loob namin sa isa't isa mula ng gabing yaon. Maganda, mabait, matalino at maaasahan si Hazel. Kaso bullseye. Kaya madalas sinasar ko at madalas una din siya sa pila. Sa tuwing may problema, siya ay sinasabi niya sa akin. At ganun din naman ako sa kanya. Minsan nga kapag late ako, ay nagtatampo siya. At ako naman, nilalambik ko siya. Dati na kaming magkakilala. Noong first year, high school pa lang kami, Papa Dudes. Pero hindi ko siya pinapansin dahil napakatahimik at napaka-boring niya. Pero ngayong mas kilala ko na siya, ay mas masasabi kong mahalaga na siya sa akin. Nung una kitang nakilala, di man lang kita napuna. Di ka naman kasi ganun kaganda, di ba? Simpleng kabatak, simpleng kabarkada lamang ang tingin ko sa'yo. Di ko talaga alam kung bakit ako nagkaganito. Ako'y napaisip at biglang napatingin. Di ko malaman kung anong dapat gawin. Dahang-dahang nag-iba ang pagtingin ko sa'yo. Gumanda ka bigla at ang mga kilos mo'y nakakapanibago. Napansin ko na lamang na nalalaglag ang aking puso. Bad trip talaga, nai-inlove ako sa'yo. Tuwing kita'y nakikita, ako ay napapangiti. Para bang gusto kong halikan ng iyong mga pisngi. Minamahal kita, ba't di ka maniwala? Anong kailangan kong gawin upang seryosohin mo ang aking sinasabi tungkol sa pag-ibig ko sa'yo? Maniwala ka sana, minamahal kita. Hindi ko napigilan, Papa Dudes.
Umamin ako sa kanya na mahal ko na siya. At ganun din ang sabi niya sa akin. Nang minsan magkatuwaan kaming magkaklase, ay tinanong siya kung sino mas patimbang. Si Alexis ba na naliling sa kanya o ako? Hindi basta-basta umaamin si Hazel. Dahil nga tahimik at masikreto lang siya. Pero sobrang saya ko at kinilig ang mga kaklase ko noong sabihin niyang ako ang mas matimbang para sa kanya. Wala nang marinig ko yun, Papa Dudes, na yung pinagprosigihan ko ang paliligaw sa kanya. Gumawa ako ng personalized na gift para sa kanya at binigay ko yun mismong Valentine's Day sa harap ng buong klase at ng aming guro. At napagkasunduan namin na ipakilala ang isa't isa sa aming mga magulang sa darating na graduation bilang mga manliligaw. At dumating na nga ang pinakahihintay na araw. Pinakilala ko siya sa mama ko. Approve kay mama. Approve na approve. At pinakilala niya ako sa kanyang nanay, hindi nang manliligaw. Approve naman, pero sinabihan ako ng kanyang mama na wag muna daw kaming mag-asawa, pag-aral kaming mabuti. Opo lang ang nasagot ko sa sobrang kaba. Pero masaya kaming dalawa at official na ang panliligaw ko sa kanya. Lift your head, baby, don't be scared of the things that could go wrong along the way. You'll get by with a smile. You can't win at everything, but you can try. Baby, you don't have to worry, 'cause there ain't no need to hurry. No one ever said that there's no need to wait. When they're closing all their doors, they don't want you anymore. That sounds funny, but I say it anyway. Girl, I'll stay bad time, even if I had to bet you every day. Get by if you smile. You can never be too happy in this life. In a world where everybody needs a happy ending story, it's the one we love can make the world go round. Never let it bring you down. See your face into a sound. Get along with a little prayer and a song. Let me hear you sing it. In a world where everybody needs a happy ending story, it's the one that love can make the world go round. Don't let it bring you down. Turn your face into a sound. Get along with a little prayer and a song. Lift your head, baby, don't be scared of the things that could go wrong along the way. You'll get by with a smile. Now
Now it's time to kiss away those tears Let me hear you say Matapos ang graduation, ay sa text na lang kami nagkapag-usap ni Hazel. Gusto ko man siyang puntahan, ay ayaw niya naman. Hindi ko naman malaman kung bakit. Madalas din kami nagkakantampuan. At bago ako mag-enroll para sa kursong Marine Transportation, ay pinahinto niya akong manligaw. Dahil mahal niya pa daw yung first love niya, si Abraham. At muli, nasaktan, umasa na tumiyak na naman ako. Pero wala akong magagawa, Papa Dudes. Kailangan ko magpatuloy. Hindi ko na siya inisip at nag-focus ako sa aking pag-aaral. First year BSMT. Isa na akong estudyante na seaman. Lahat ay binigay ko sa pag-aaral. Sulit naman dahil nakakuha ko ng recognition at award. Nagkaroon din naman ako ng mga girlfriends. Pero lahat yun ay fling lang. Dahil alam ko, mahal ko pa rin si Hazel. Makalipas ang isang taon, ay muling magparamdam si Hazel. Humingi siya ng tawad. At sinabing ako daw talaga ang mahal niya. Naguguluhan lang talaga siya noong panahong yun. Pinatawad ko, pero binigyan ko ng kondisyon. Sasagutin niya ako. O kung hindi, ay hahanap na ako ng iba. Binigyan ko siya ng 3 araw para makapag-isip. At makalipas ang 3 araw, ay oo din ang nagsagot niya. Hindi ko may tatanggi na sobrang masaya ako noong araw na yon. Sobrang saya na sa wakas sinagot na ako ng babaeng pinakamamahal ko. It took one look, then forever lay out in front of me. One smile, then I died, only to be revived by you. There I was, thought I had everything figured out. Goes to show just how much I know about the way life plays out. I take one step away, then I find myself coming back to you, my one and only you.
accept the fact that I am yours and that you are mine. Oh, but they told me that this wouldn't be easy. And no, I'm not one to complain. I take one step away, then I find myself coming back to you, my one and only, one and only. I take one step away, then I find myself coming back to you, my one and only, one and only you. Naging masaya ang unang buwan namin ni Hazel. Di man kami nagkikita, ay magkausap naman kami tuwing gabi. Sobrang mahal ko talaga siya, Papa Dudes. Kahit na siya na ang may kasalanan, ako pa rin ang nagsusori para magkaayos kami. Subalit ng palitan ng puot ang pagmamahal ko sa kanya. Noong nakipaghiwalay siya sa aming mismong second mansari. Sa kadahilan ng na-inlove daw siya sa iba. Sobra ang naging galit ko noon, Papa Dudes. Hindi ko na siya tinext at kinausap pa. Walang ibang laman ng isip ko kundi ang makapaghiganti. Kaya agad akong humanap ng kapalit niya. At wala pang isang araw ang lumilipas ay may GF na akong bago. Yun ay si Laiwan. Naging maganda naman ang pagsasama namin sa loob ng 5 buwan. Minsan, sa amin siya natutulog at doon din naman sa kanila minsan ako natutulog. Okay na sana ang lahat. Ang kaso lang ay naghiwalay din kami. Masakit ang paghiwalay namin dahil may third party na naman. At mas naging doble ang sakit dahil parang naulit lang ang ginawa sa akin ni Hazel. Nag-aaliw sa usok at birlang ang kasama. Mas okay pang laging ganto, nalilimutan ka. Di ko malaman sa'yo kung ano ang drama mo. Bakit lagi mo na lang sinasaktan ang puso ko? Tandang-tanda ko pa noong tayo'y namamasyal. Napasulyap lang sa iba, bigla mo na akong sinampal. At sa kaseselos mo nga'y lalong minahal kita. Subalit nasaan ka na, sumama sa iba. Bakit ba iniwan mong nag-iisa? Bakit ba sa akin ba'y nagsawa na? Sinusunod naman kita kahit ano kinakaya, wala pa rin kwenta. Bakit ba? Ano ba ang nakita mo at pinagpalit mo ko?
Nasisiguro ka ba ngayon sa bago mo? Sana ay mahalin ka niya at huwag kang sasaktan. Kahit di na tayo, problema mo'y sabihin lang. Pilit ka mang limutin, ay naghihintay pa rin. Nagbabaka sakali na muli kang dumating. Bakit ba kahirap ng kalagayan ko ngayon? Kaya't sa aking sarili ay laging nagtatanong, bakit ba iniwan mong nag-iisa? Bakit ba sa akin ba'y nagsawa na? Sinusunod naman kita kahit ano kinakaya, wala pa rin kwenta. Bakit ba? Bakit ba iniwan mong nag-iisa? Bakit ba sa akin ba'y nagsawa na? Sinusunod naman kita kahit ano kinakaya, wala pa rin kwenta. Bakit ba iniwan mong nag-iisa? Bakit ba sa akin ba'y nagsawa na? Sinusunod naman kita kahit ano kinakaya, wala pa rin kwenta. Bakit ba? Bugbog ang puso ko sa sobrang sakit, Papa Dudes. Pero kailangan ko pa rin magpatuloy at kamtin ng mga pangarap ko. Hindi ko pinabayaan ang pag-aaral ko kahit lagi akong broken hearted. Hanggang isang araw ay muling magparamdam si Hazel. Nung una, nang nagmatigas ako, Papa Dudes. Talagang pinahirapan ko siya. Alam ko na sincere siya sa pagsasorry niya. Dahil kahit nung kami pa nilaiwan, ay nagtitext na siya upang mag-sorry at magpagbalikan. Namiss niya daw ako. At na-realize niya na dahil hindi ako nagpaparamdam, ay ako daw talaga ang nasa puso niya. Ayoko mong maniwala, Papa Dudes, pero sadyang mahal ko talaga siya. Taminado ako na namiss ko siya. At pinatawad ko na din siya. Muli kaming nagsimula at makalipas sa 3 buwan ay naging kami na sa ikalawang pagkakataon at nangako sa isa't isa na wala nang mangiiwan pa. Two old friends meet again, wearing older faces, talk about the places they've been. Two old sweethearts that fell apart somewhere long ago. How were they to know someday they'd meet again and have a need for more than reminiscing? Maybe this time it'll be love and they'll find maybe now they can be more than just friends.
It's the same old feeling back again. It's the one that they had back when they were too young to know when love was real. But somehow some things never change, and even time hasn't cooled the flame. It's burning even brighter than it did before. They've got another chance, and if they take it, maybe this time it'll be love and they'll find maybe now they can be more than just friends. She's back in his life, and it feels so right. Maybe this time love won't end. She's smiling like she used to smile way back then. He's feeling like he used to feel way back when they tried, but something kept them waiting for this magic moment. Maybe this time it'll be love and they'll find maybe now they can be more than just friends. She's back in his life, and it feels so right. Maybe this time, maybe this time, maybe this time, love won't end. True love. Yan ang nararamdaman namin. Madalas na ako ang pupunta sa kanila at ganoon din siya sa amin. Alam ko na mas higit ang binibigay kong pagmamahal sa kanya kaysa sa binibigay niya sa akin. Pero masaya kami, lalo na pag magkasama sa mall at pag sinusundo ko siya sa school niya. Madalas din na magkausap kami mula alas 10 ng gabi hanggang alauna ng madaling araw. Ganun na lang kami kasaya, Papa Dudes. Kahit na nag-aaway kami, hindi kami naghihiwalay. Lahat ng pagsubok na nagpasa namin. Nung una, di pa ako ganun ka-convince na mahal niya ako. Pero nung ma-hospital ako at ma-operahan sa appendicitis, doon ko napatunayan na mahal niya talaga ako. Maraming nangyari sa amin sa loob ng 8 months. Nandyan na ang away pati, pang-asar niya sa akin, pang-asar ko sa kanya, pag nasa mall kami. At pati na din ang kiss and hugs namin sa isa't isa. First BF niya ako, kaya first kiss niya din ako. Naging sandigan namin ng isa't isa, sa kalungkutan man o sa kasiyahan. Masayang masaya kami dahil nag-meet na ang mga parents namin. At masasabi namin ngayon, totoo na ang nararamdaman namin para sa isa't isa. At handa namin itong panindigang pareho. Tagal nang ako'y dumadalangin kung kailan ba sa akin ay darating isang tulad mo na para sa akin, at sa habang buhay ay aking iibigin. Nang mamasdan ka ay may ibang nadama, nabuhay muli ang isang pag-asa. Nasabing ikaw at wala nang iba ang hinihintay kong makita. Ikaw ang sagot sa mga dalangin, dininig ng langit ang aking pag
paglalambing. Kay tagal naghintay at ngayon'y dumating. Di nahahayaan na ika'y mawala sa akin. Nang mamasdan ka ay may ibang nadama. Nabuhay muli ang isang pag-asa. Sabing ikaw at wala nang iba ang hinihintay kong makita. Ikaw ang sagot sa mga dalangin. Dininig ng langit ang aking paglalambing. Kay tagal naghintay at ngayon'y dumating. Di nahahayaan na ika'y mawala sa akin. Sa'yo ko lang nadama ang pag-ibig na kay ganda. Bubusugin ka ng pagmamahal. Ang hanap ko ay ikaw. Ikaw ang sagot sa mga dalangin. Dininig ng langit ang aking paglalambing. Kay tagal naghintay at ngayon'y dumating. Di ka na mawawala sa akin. Ikaw ang sagot sa mga dalangin. Dininig ng langit ang aking paglalambing. Kay tagal naghintay at ngayon'y dumating. Di nahahayaan kay mawala sa akin. Sa akin. Akala ko, Papa Dudes, ay wala nang problema ang relationship namin. Lalo na't legal kami. Pero nagbago ang lahat nang mapagdudahan kami ng mga magulang niya na may nangyari na sa amin. Dahil dito ay nagbago ang ihip ng hangin. Kahit hindi totoo ang paratang, ay sobrang apektuhan si Hazel. At ganoon na din ang aming relasyon. Napagkasunduan namin na bawasan ang aming pagkikita at gayon din ang text and calls. Pumayag ako sa pag-aakalang ito ang makakabuti para sa amin. Dumating ang ikasang taon namin o anniversary na hindi kami nagkikita. Patuloy akong lumalaban at sinasabi kong mahal na mahal ko siya. At malalagpasan namin ang pagsubok na yaon. Pero lahat ng text, tawag at message ko sa FB ay hindi nasasagot. Dumating ang ika-13th monthsary namin ay hindi pa rin siya nagpaparamdam. Makalipas ang isang araw, nalaman ko na lamang mula sa kanyang kaibigan na hindi niya ako mahal. At natatakot lang siya makipaghiwalay dahil kung makaano daw ang gawin ko. Nadurog ang puso ko sa nalaman kong yaon. Kaya nagdesisyon ako na makipagkita sa kanya sa pinagtatrabahuhan niyang mall para maisalba ang relasyon namin. Pinilit ko siya na magkita kahit pa tutol siya.
Somebody told me you were leaving, I didn't know. Somebody told me you're unhappy, but it doesn't show. Somebody told me that you don't want me no more. No. So you're walking out the door. Nobody told me you'd been crying every night. Nobody told me you'd been dying, but didn't want to fight. Nobody told me that you fell out of love from me. So I'm setting you free. Let me be the one to break it up, so you won't have to make excuses. We don't need to find a setup where someone wins and someone loses. We just have to say our love was true, but has now become a lie. So I'm telling you I love you one last time, and goodbye. Somebody told me you still love me. I don't know why. Nobody told me that you only needed time to fly. Somebody told me that you want to come back when our love is real again. Let me be the one to break it up, so you won't have to make excuses. We don't need to find a setup where someone wins and someone loses. We just have to say our love was true, but has now become a lie. So I'm telling you I love you one last time, and goodbye. Just turn around and walk away. You don't have to live like this. Oh, but if you love me still, then stay. Don't keep me waiting for that final kiss. We can work together through this test, or we can work through it apart. I just need to get this off my chest, that you will always have my heart. Let me be the one. Let me be the one to break it up, so you won't have to make excuses. We don't need to find a setup where someone wins and someone loses. We just have to say our love was true, but has now become a lie. So I'm telling you I love you one last time, and goodbye. Oh, let me be the one. Oh, I love you.
Nagpunta ako sa mall na pinagtatrabahuan niya. Mahigit 2 oras ko siyang hinintay. At nang magkita kami, ay pinilit kong magpakahinahon. Pero hindi ko napigilan. Tinanong ko agad siya kung mahal niya ba ako. Ang sagot niya lang ay ewan. Tinanong ko siya kung anong gusto niyang mangyari at kung nagkulang ba ako. Nagulat ako sa mga sumunod niyang sinabi. Hindi ka nagkulang, Aldrin. Sumobra ka. Sobrang minahal mo ko. Yung tipong nakakasakal na. I need space. Gusto ko maging malaya. Naguluhan ako sa sagot niya, Papa Dukes. Pero hindi ko alam kung paano siyang nasasakal. Lalo't hindi naman ako mahigpit sa kanya. Nakiusap ako na kung kailangan kong ligawan siya ulit, ay gagawin ko. Subalit ang sagot niya, huwag na muna. Kung kami daw talaga, sa huli, ay kaming dalawa pa rin. Nag-init ang tenga ko sa narinig ko. Dahil usually, ang ganong sagot ay dahilan ng mga taong gustong makipag-fling. Sa sobrang ines, nasabi ko na lang na, that's bullshit. Bakit hinihintay pa natin ang huli kung pwede naman tayo ngayon? Mahal na mahal kita, Hazel. Huwag naman ganito. Tumutulo ang luha ko habang magkausap kami. Bago kami tuluyang magkahiwalay, ay binigay ko ang mga sulat na ginawa ko para sa kanya. Nagsorry siya at sabi niya na ipangako ko daw na wala akong gagawing masama sa aking sarili. Sa sobrang sama ng loob ko at galit, ay nasabi ko na lang na hindi ko kailangan ng sorry niya. At tumalikod na ako at umalis habang umiyak. Kahit isang text, kahit blanco, kahit isang hello sa telepono, kahit isang ngiting alanganin, kahit isang tingin kunwari sa'kin, yan ang kailangan. Pero hindi mo pinayagan. Alam kong wala na tayo. Alam mong wala na tayo. Alam kong wala na tayo. Di ko na kailangan pang pinaba. O wala na tayo. Wala na tayo. Tulad ko'y halaman na nalanta sa init ng araw. Tulad mo'y luhang natuyo sa pisngi pumanaw. Parang pangarap na hindi ko na mahanap. Parang hangin na hindi ko na masagap. Alam kong wala na tayo. Alam mong wala na tayo. Alam kong wala na tayo. Di ko na kailangan pa pinaba. Wala na tayo. Alam kong wala na tayo. Alam mong wala na tayo. Di ko na kailangan pa pinaba.
pagiging in love ay hindi naman talaga galing sa ating puso. Ito'y galing sa base ng ating utak na kung tawagin ay pituitary gland. Naglalabas itong hormone na kung tawagin ay endorphins. Ito naman ay pumupunta sa ating dugo at ito nagbibigay sa atin ng feeling na para tayong kinikilig. Back to you, Kian. Wala na tayo, di ko na kailangan pang ipipa. Wala na tayo, alam kong wala na tayo. Alam mong wala na tayo, di mo na kailangan pang ipipa. Wala na tayo, wala kong wala na tayo. Wala na wala na tayo, di mo na kailangan pang ipipa. Wala na tayo, wala kong wala na tayo. Wala kong wala na tayo, di naman kailangan pang ipipa. Sinubukan ko pa rin na siya'y kumbisihin na balikan ako at magsimula kaming muli. Umaasa pa rin ako na babalik siya dahil nga mahal na mahal ko pa rin siya. Maasa ako na mahal niya pa rin ako. Hanggang isang araw ay naaksidente ako. Naputulan ako ng talampakan at daliri sa kaliwang paa. Subalit kahit anong hintay ang gawin ko, ay walang Hazel na dumating at nag-text man lamang para mga musta. Sinubukan ko siyang kalimutan, Papa Dins. Pero matapos ng 3 buwan, nalaman ko na lang na na-inlove pala siya sa iba. Kaya hindi na siya nakabalik pa. Labis akong nasaktan dahil ang babaeng pinakamamahal ko ay may mahal na palang iba na sa kabila ng pagiging tapat at mapagmahal kong BF ay naipagpalit pa rin ako sa iba. Sa panglalamig niya sa akin ay doon niya daw nakilala ang kanyang bagong mahal. Masakit tanggapin ang katotohanan, pero wala nang babalik pa. Wala nang Hazel na babalik pa. Pero ganun pa man, mga kapatid, kailangan magpatuloy ang buhay. Sana ay may napulot kayo at natutunan sa aking kwento. Maraming salamat sa pakikinig. Ito ang inyong kabarkada, Aldrin. Still remember yesterday, we were so in love in a special way, and knowing that you loved me made me feel oh so right. But now I feel lost, don't know what to do. Each and every day I think of you, holding back the tears I'm trying with all my might. Because you've gone and left me standing all alone, and I know I've got to face tomorrow on my own. But baby, before I let you go, I want to say I love you. I hope that you're listening, 'cause it's true. Be forever in my heart, and I know that no one else will do. Yeah. So before I let you go, I want to say I love you.
just like before. I know I could have given you so much more, even though you know I'd given you all my love. I miss your smile, I miss your kiss. Each and every day I reminisce. 'Cause baby, it's you that I'm always dreaming of. Because you've gone and left me standing all alone. And I know I've got to face tomorrow on my own. But baby, before I let you go, I want to say I love you. I hope that you're listening, 'cause it's true, baby. You'll be forever in my heart, and I know that no one else will do. Yeah. So before I let you go, I want to say it. 'Cause letting love go is never easy, but I love you so, that's why I'll set you free. And I know someday, somehow, I'll find a way to leave it all behind me. Guess it wasn't meant to be, but baby, before I let you go, I want to say I love you. I hope that you're listening, 'cause it's true, baby. You'll be forever in my heart, and I know that no one else will do. Yeah. So before I let you go, I want to say it. So before I let you go, I want to say Maraming salamat sa pagbabahagi mo ng iyong kwento, Aldrin. Nakaka-inspire na sa kabila ng nangyari ay nanatili kang matatag. Ang masasabi ko lang sa iyo ay marahil hindi pa talaga dumarating ang babaeng nakatadhana na magmamahal at mag-aalaga sa iyo. At sa ating mga tagapakinig, kapag po kayo ay nagmahal, ay huwag niyong ibigay lahat ang buo. Dapat everyday at every moment ay may hahanapin pa ang iyong kapareha na bago sa iyo. Nakakaumay kasi ang sobrang tamis, kaya minsan ay magpakita ka din ng konting alat. At sa ating mga kababaihan, huwag niyo pong paasahin kung hindi niyo naman sasaluhin. In short, mas makakabuti na prangkahin na at huwag magpaasa. Gaya sa ating kwento, may iba na pala kung ano-ano pang dinahilan, di ba? Be honest lang lagi. Maraming salamat sa pakikinig. Ito po ang inyong Papa Dudes. Sabahan niyo po ako muli sa susunod na kwento ng buhay, pag-ibig at pag-asa mula sa mga totoong taong nagmahal at nasaktan. Dito sa True Teens Love Stories. Panapanahon ng pagkakataon, may babalik bang kahapon? Natatandaan mo pa ba nang tayong dalawa'y unang magkita? Panahon ng kamutismasan sa
piling ng mga bulaklak at halaman, doon tayo nagsimula. Mangarap at tumula. Natatandaan mo pa ba? Inukit kong puso sa punong mangga, at ang inalay kong gumamela. Magkahawak kamay sa dalampasigan, malayang tulad ng mga ibon, ang gunita ng ating kahapon. Ang mga puno't halaman ay kabiyak ng ating gunita. Sa paglipas ng panahon, bakit kailangan ding lumisan? Panapanahon ng pagkakataon, may babalik ba ang kahapon? Ngayong ikaw ay nagbalik, tulad ko rin ang iyong pananabik. Makita ang dating kanlungan, tahanan ng ating tula at pangarap, ngayon ay naglaho na. Saan nahanapin pa? Lumilipas ang panahon, kabiyak ng ating gunita. Ang mga puno't halaman, bakit kailangang lumisan? Panapanahon ng pagkakataon, may babalik ba ang kahapon? Lumilipas ang panahon, kabiyak ng ating gunita. Ang mga puno't halaman, bakit kailangang lumisan? Panapanahon ng pagkakataon, may babalik ba ang kahapon? Okay.